modern right now. We have to be practical. Hoy! Luma na yan. Yan din ang ginawa ng mga sinaunang tao. Ang ama ni Abraham, practicality, nasa kukote. Kaya kung ganyan ka rin, ang pangapira mo, wala kang pakialam kung haram o halal, basta ang mahalaga sa'yo, maging practical ka sa buhay mo, kasi meron akong trabaho kaya wala akong panahon sa sala, wala akong panahon sa ibada. We have to be practical right now, kasi if you don't, kung di ako magtatrabaho, hindi ako kakain. Modern na tayo ngayon. Nagkakamali ka kapatid, matagal ng pangatiran yan. Yan ang unang pangatiran ng tatay ni Abraham. Magbenta ng ribulto sapagkat kapag hindi magbibenta ng ribulto, ay hindi kakain, hindi kikita ng pera. Hanggang ngayon, may naririnig tayong ganyan. Ang kapangatiran, napaka-practical. Hindi po ba? Hanggang ngayon, sa panahon natin. Kaya, ang sabi pa, Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, while Allah has created you and what you make. Bakit mo sinasampa yung gawa ng iyong sariling kamay? Gayong si Allah ang lumikha sa inyo. At kung ano man ang inyong nagagawa, si Allah ang gumawa ng lahat ng mga bagay niya. Kaya, as you know the story, nung sinabi niya to, siya'y pinalayas sa kanyang lugar. Bago siya pinalayas, siya'y pinasunog ng kanyang pamayanan. May ginawa siya, hindi natin masyadong papahabain. Ngunit, nung sinunog siya, yung pinakamasakit, masaklap sa kanya, pinasunog siya kasama ng kanyang sariling ama. You can just imagine, pinasunog si Nabi Ibrahim, pinagsunog siya nung taong pinakamamahal niya, ang kanyang sariling ama. Habang siya nasusunog, nakatingin ng kanyang ama sa kanya. Hindi nasunog, pinalayas siya. Kaya, ang sabi ni Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas salihin, my Lord grant me offspring. وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَّا رَبِّي سَيَهْدِينِ, I am going to my Lord, He will guide me. Nung pinalayas siya, nandun pa rin ang complete reliance na kay Allah subhanahu wa ta'ala. That's why, nung siya pinalayas ng kanyang ama, he was rejected by his own people, he was abandoned by his own loving father. Yung pinapit niya, yung kanyang minamahal na ama, ang sabi niya, I'm going to my Lord. Pupunta ako sa aking Panginoon. And surely, He will guide me. Nandun ang buong pagtitiwala ni Allah ni Nabi Ibrahim a.s. na hindi siya pababayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, nung siya'y nasa wilderness, nandun sa desert, anong sabi sa kanya ni Allah? You have no friend, Abraham? You have no friend. Wala kang kaibigan, Ibrahim. Ako ang iyong kaibigan. Ginawa siyang intimate friend ni Allah subhanahu wa ta'ala. At, pakinggan po ninyo, nung siya, humiling siya na magkaroon ng anak, kaya sabi niya, Rabbi habli minas salihin, Oh my Lord, grant me offspring from the righteous, bigyan mo ako ng anak. Isang matuwid na anak. At, as you know, ito yung significance ng araw na ito. Nagkaroon siya ng pangikain, binigyan siya ng anak. At ang anak na binigay sa kanya, si Ismail, unang-una, yung panganay. At si Ismail, mahal na mahal niya, si Ismail. Kaisa-isang anak niya. Pero nagkaroon siya ng pangitain. At ang sabi niya sa kanyang anak, Ya bunayya, inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma'adha tara. Nakakita ako, I have seen in my vision, in my dream, that I am going to slaughter you. I am slaughtering you. So what you think? Ano maisip? Ano masabi mo? Ito po, medyo may sinip ko lang kakaiba ito sa story ng Biblia. Sa Bible, binola ni Abraham si Ismael o si Isaac daw. Hindi alam kung saan ang gagawin. Saan ba tayo pupunta? Mag-aalay tayo ng ram. Hindi niya alam na siya pala yung kakatayin. But sa Quran, napaganda. Ang malaking pagkakaiba ng dalawang aklat. Sa Quran, talagang sinabi ni Nabi Ibrahim sa kanyang anak, Anak,
sa aking vision, sa aking panaginip. Ikaw ay dapat kong ialay. Ano masasabi mo, anak? You can just imagine. Sinabi niya totoo. Hindi siya naglihim. Ano ang sabi ng kanyang anak? Ang sabi ng kanyang anak, Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah min as-salihin. Oh my son, I've seen, oh my father, do that which you are commanded, inshallah, you will find me of as-sabirin. O aking ama, gawin mo kung ano ang ipinag-uutos sa iyo patungkol sa akin. At inshallah, makikita mo ko kabilang sa mga nagtitiis, sa mga nagsasala. Ito si Ismail. Ito si Ismail. Ang anak ni Nabi Ibrahim a.s. They submit to the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ. When they submitted themselves, ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, إِنَّ كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Thus do we reward the good doers, the submitters. Ganyan namin ginagantimpalaan ang mga sumusukong ganap sa kanilang Panginoon. Sumusukong ganap sa akin. They both submitted to the will of Allah. The Father and the Son submitted to Allah. And because of that, Allah rewarded. Allah rewarded. Itong sinasabi natin sa tao eh. Hindi natin kaya. There's no way. There's nothing we can do. The only thing that we can do is to submit before Allah subhanahu wa ta'ala. Isuko natin ganap ang ating sarili. Katulad ng ginawa ng mag-ama. Katulad ng ginawa ni Ibrahim at ang kanyang anak na si Ismail. Inna hada lahuwal bala'ul mubin. Verily that indeed was the manifest trial. Ito yung pinaka malaking trial at itong pag-aalay ng anak, hindi na ginanap o hindi na pinatupad. Hindi na ito pinag-utos sa kanino pa man pagkatapos ni Ismail. Sila ang kauli-ulian, hindi na ito pinapatupad sa atin, lalo na sa umma ni Propeta Muhammad SAW. Alhamdulillah. Hindi na pinatupad ito. Kaya, mag-isip tayo mga kapatid. Ito is about sacrifice. Ito is about sacrifice. Saan natin, tanungin natin ang ating sarili, saan natin pinapriority si Allah subhanahu wa ta'ala sa ating buhay? Siya ba ang higit sa ating buhay? Kasi ang sabi ni Nabi Ibrahim a.s. Inna salati wa nusuki wa hayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. My prayer, my devotion, ang aking sala, ang aking devotion, ang aking buhay at kamatayan ay kay Allah, Panginoon ng lahat ng nilalang. Number one priority na Ibrahim ay ang kanya, ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya we should ask ourselves, pag-ilan ba si Allah sa ating mga priority? Baka si Allah hindi natin priority. At ang priority natin ay ibang bagay. O ang ibang tao. Huwag nating gayahin si Karun. Kasi tayo nahawa na rin sa mga khairul muslimin. Tayo, iniisip natin, lumaki ang ating negosyo, dumami ang ating pera, gumanda ang ating trabaho, dumami ang pera, then what? Anong layunin natin? Ba't gusto natin dumami ang pera natin? Para ipainggit sa ating kapitbahay? Para sabihin tayo ay wealthy person? At pagkatapos, whenever we become rich, kapag tayo naging wealthy person, ginagaya natin ang isang masamang tao nito na sinabi sa atin sa loob ng Quran. Paano siya umasta? Qala innama utitahu ala ilmin indi. Sabi ni Karun, yumaman ako dahil sa aking talino, dahil sa aking diskarte. Ganun naman ang nagiging feeling natin, di ba? Kapag nakakamtan natin ng ating gusto, I was able to get this because of my talent. Magaling ako.
Ngunit ipinapaalala sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, la tafra, inna Allah la yuhibbul farihin. Do not exalt. Verily, Allah likes not those who exalt. Huwag kayong magmalaki, huwag kayong magmayabang, sapagkat tunay na hindi iniibig ni Allah ang mga nagmamalabis, ang mga nagmamayabang sa kanilang sarili. Pagkos, itong napakagandang sinabi ng Quran. Bakit? Hindi masamang yumaman, mga kapatid. Hindi masamang magnegosyo ka at ang gusto mo, lumaki pa ang negosyo mo at tumami pa ang mga amwal mo, ang iyong wealth, ang iyong kayamanan. Hindi masama. Anong tagubilin ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ang tagubilin ng mga anbiya nung panahon pa ni Nuh alayhi salam, mayaman na yung kanyang mga pamayanan. Gayon din si Nabi Ibrahim. Anong tagubilin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ang sabi ni Allah, وَابْتَغِ فِيمَا أَعْتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ. Hanapin ninyo kung magkagayon ang inyong tahanan sa kabilang buhay sa pamamagitan ng inyong kayamanang tinamo. Sa pamamagitan tinamo nyo, sa pamamagitan kayamanang tinamo nyo, sa anumang meron tayo, sa anumang meron kayo, yung kayamanan mo, tinamo, yung kayamanan nito, gamitin mo upang hanapin ang iyong tahanan sa kabilang buhay. Anong gagawin mo sa kayamanan? Hindi mo samang yumaman. Yumaman ka, pero hindi yung sarili mo lang iniintindi mo. Nagbibigay ka sa mga nangangailangan, tumutulong ka sa mga nangangailangan ng tulong, namamahagi ka sa mga dukha. Kasi yun ang sabi ni Allah, hanapin mo ang iyong tahanan sa kabilang buhay sa pamamagitan ng mga kayamanang tinamo mo. Kaya pag may kayamanan ka, kapag may pera ka, anong gagawin mo sa pamamagitan ng meron ka? Ano man yun? Hanapin natin ang ating tahanan. Remember ang ginamit, tahanan. Home in the hereafter. Kahanan. Nandun ang pamilya mo. Yun ang tunay na tahanan natin. Alhamdulillah, magpasalamat tayo. Binigyan tayo ni Allah ng tijara. Binigyan tayo ng kayamanan. Binigyan tayo ng anumang meron tayo ngayon upang mabigyan tayo ng pagkakataon na mahanap natin ang ating tahanan sa kabilang buhay. Hindi ang pagtatamo ng kayamanan at ang pagkakaroon ng maraming anak ang nagiging sanhi, nagiging dahilan upang mapalapit tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِنْدَنَا زُلْفَى إِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَٰئِكَ لَهُمْ جَزَاءٌ بِمَا عَمِلُوا وَهُمْ فِي الْغُرُورِ عَامِلُونَ. And it is not your wealth nor your children that bring you nearer to us, but only he who believes and does righteous deeds. As for such, there will be twofold reward for what they did. Hindi ang pagtatamo ng kayamanan, hindi ang pagtatamo ng maraming anak ang nagiging dahilan upang kayo mapalapit sa akin. Ngunit yaong mga sumasampalataya, yaong gumagawa ng kabutihan, sila ang malapit sa akin. Yun ang sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, mga kapatid, dapat maging maligaya tayo ngayon kasama ng ating pamilya. Ipagdiwang natin, sapagkat yan ang sinasabi sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alam niya, mas maligaya tayo kapag kasama natin ang ating mga mahal sa buhay. Sa mundong ito, higit sa lahat sa kabilang buhay. Kaya ipinaalala sa atin, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Iligtas ninyo o kayong mga sumasampalataya, iligtas ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong mga pamilya, ang inyong mga mahal sa buhay, laban sa naglalagablab na apoy ng impyerno na kung saan ang panggatong ay tao at bato. Iligtas daw natin ang ating sarili. Save yourself and your family against the fire whose fuel is man and stone. Ito naman talaga ang kadahilanan, kapatid. Yung realidad ng
natin sa mundong ito. Totoo na may pagpaparusa sa kabila pagkatapos ito. Itinuturo sa atin. Ito natutunan natin sa Hajj. It's about believing in the day of judgment. Sumasampalataya na tayo na may talaan sa mga ginagawa natin, mabuti man o masama. Huwag naman tayong matulad sa mga tao, katulad ng sinasabi ng Quran. Walang adri na hisabiya, at hindi ko alam ang talaan na ito. Sabi ng taong hindi maliligtas, yung hindi magdamana ng magpira ni Allah. Hindi ko alam ang talaan na ito. Hindi ko alam, meron palang talaan. Sinusulat ang ating mabutit masamang ginagawa. Kaya ang sabi pa, Ya laytaha qanatin qadiya. Ito na sana ang aking kamatayang walang diwa. Gusto niya, nung nakita ng isang tao hindi naligtas, ito na sana ang aking katapusan, ang kamatayan, yung wala ng pag-iral, wala na akong consciousness. Hindi ganun eh. May consciousness pa rin tayo eh. Pagkalagok ng ating hininga, meron tayong diwa. Doon sa kubur, doon sa libingan. Ito ngayon ang hinahangad ng tao, sana hindi tayo ang magsabi nito. Kaya, sasabihin pa niya, Ma'akna'an ani maliya, walang pakinabang sa akin ang aking kayamanan. Halagaan ni sultaniya, walang may power have gone from me. Nung ibinigay sa kanyang talaan, ano ito? Hindi ko to alam. Merong ganito pala. Merong palang talaang ibibigay. Walang pakinabang ang aking kayamanan. Hindi ka man ligtas ng kayamanan mo. My power have gone from me. Kung dito, ginagalang ka, ang tawag sa iyo, honorable. Ikaw kasi politician, senador ka. Kung ikaw ay congressman o governor, kung ikaw may kapangyarihan sa mundong ito, doon ang sasabihin mo, my power has gone. Walang pakinabang sa akin ang kayamanan ko. Walang pakinabang sa akin ang aking kapangyarihan. Yun ang sasabihin ng mga taong masasawi. Sapagkat sila'y nagpabaya. Hindi nila inisip ang kadahilanan ng pagkalikha sa kanila, ang pagkalalang sila sa kanila. Sa makatuwid, na tayo nilalang upang sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, sasabihin sa kanya, Subhanallah, Kuduhu pagutlo, ulihin at igapos siya. Kumal jahina sallo, itapon sa naglalagablab na apoy ng impyerno. Thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dira'an fasluku. Igapos siya ng kadena na ang haba ay 70 cubits. Ulihin, igapos, itapon, itali ng kadena ng haba ay 70 cubits. Bakit? Bakit? Dahil ba sa hindi siya nakapag-aral, hindi niya natapos yung mataas na kurso, dahil hindi siya yumaman sa mundo? Pakinggan ninyo kung bakit igagapos ang tao. Bakit kakalad ka rin? Bakit tatalian ng kadena ng haba 70 cubits? Ang sabi, Innahu kana la yu'minuna billah. Innahu kana la yu'minu billah. Innahu kana la yu'minu billahil azim. Sapagkat hindi naniwala kay Allah ang pinakadakila. Igapos nyo, itali nyo ng kadenang 70 cubit ang haba at itapon sa apoy ng impyerno. Bakit? Sapagkat hindi sa sumampalataya kay Allah. Kaya napakapalad natin, sumasampalataya tayo kay Allah. Tingnan nyo anong sinabi? Igapos nyo, itapon. Hindi sinabi sapagkat wala siyang sinamba. No. Walang taong walang sinasamba. Ang tao, habang nasa dunyang ito, may sinasamba. Walang taong walang sinasamba. Pag-aaralan mo lang ang tao. Talagang sinasabi ng Quran niya, walang taong walang sinasamba. May tao sumasamba sa trabaho. May tao sumasamba sa kanyang negosyo. May tao sumasamba sa tao rin tulad niya. Kaya lang ang sabi ron, igapos nyo siya, kalad ka rin, itapon sa apoy ng impyerno, sapagkat hindi siya sumampalataya kay Allah.
Kaya pag kayo nakakita mga kapatid, mga kairan Muslimin, yung mga hindi pa Muslim na kamag-anak natin, yung mga magulang natin, yung mga anak natin, yung kapatid natin, huwag nyo silang maawa kayo, mahabag kayo sa kanila. Sapagkat ito rin ang sasakitin nila pagdating ng araw, palibasa hindi sila sumampalataya. Itong kadahilanan ng pagkalalang sa atin, Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum. O tao, sambahin ninyo ang inyong Panginoon na lumalang sa inyo. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. At isa pa, innahu kana la yu'minu billahi al-'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. At hindi nagpapakain, and urge not the feeding of al-miskin. Hindi nangihikayat upang magpakain ng mga miskin, ng mga mahirap, ng mga dukha, napakaramot sa kanyang sarili. Maramot. Ang Muslim, hindi selfish. Ang Muslim, nag-iisip sa kapakanan ng kanyang mga kapatid. Kaya, naway nakinabang tayo sa mga pagpapaalalang ito, mga kapatid. At darating araw na anumang klase ng pagpapaalala ay wala na pong pakinabang pa sa atin. Ang ulo pa ulit hada, wastagfirullah, wala po sa muslimin o muslimat, wastagfirullah, wala. Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, rabbil alamin, ang lahat ng papuri at pasasalamat ay kay Allah, ang Panginoon ng lahat ng nilalang. Mga kapatid, gusto ko pang iwan sa inyo ito, kapagkat ayoko nang masyadong pabain natin khutbah. Una-una yung kaninang katanungan natin, hanggang saan, ano ang kaya nating isakripisyo para sa din ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ano ang kaya nating isacrifice para sa reliyon na ito, mga kapatid? Yun ang diwa nung event na ito. It is about sacrifice. Pag-aalay. Anong kaya mong ialay para sa Islam? Hanggang saan si Allah sa buhay mo? Pag ilang priority mo si Allah? Yun ang magmuni-muni tayo, kapatid. Alhamdulillah, binibigyan pa tayo ni Allah ng pagkakataon upang mabago natin ang ating sarili. Makagawa pa tayo ng kabutihan sa ikalulugod niya. Makahingi pa tayo ng kapatawaran sa mga kasalanan ating nagagawa. At higit sa lahat, masamba pa natin si Allah upang magampanan natin ang kadahilanan ng pagkalalang sa atin. Nais kong iiwan ng hadith nito, kapatid. Ito, alam ko, narinig nyo na, ngunit nais ko lang bigyang tiin, iwan sa inyo at ilagay sa ating mga puso. Ito'y isang hadith. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, لا يؤمنون أحدكم حتى يحب الأخي ما يحب لنفسه. None of you is a believer until he loves for his brother what he loves for himself. Walang sino man ang sumasampalataya, hindi ka mananampalataya, hindi ka tunay na nananampalataya kung hindi mo iniibig sa iyong kapatid ang anumang iniibig mo sa iyong sarili. Hindi sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, hindi ka mananampalataya kasi hindi ka nakapagtapos sa Al-Azhar University. Hindi ka mananampalataya kasi hindi mo nakabisado ang Quran. Kailangan natin matuto ng Quran. Kailangan natin. Pero huwag yung isipin mo, yung pagkabisado ng mga ayat, makakatulong sa iyo yan kapag naligtas ka na, sapagkat yan ay ikararagdag ng antas mo doon sa paraiso. Maganda matuto tayo niyan. Pero makabisado mo man ng lahat ng yan,
Hindi mo naman minamahal sa iyong kapatid. Ang namang minamahal mo sa iyong sarili. Kapag ang kapatid mo nakikita mo medyo umaangat, nalulungkot ka, napupwisit ka, nagagalit ka, may galit ka sa iyong puso. Kapag ang kapatid mo down, ang kapatid mo nawalan ng trabaho, nalugi sa negosyo, natutuwa ka, tanungin mo sarili mo, Muslim ka pa ba? Mananampalataya ka pa ba? Naniniwala ka pa ba talaga? Kasi sabi ni Propeta Muhammad, walang sino man sa inyo, none of you is a believer unless he loves for his brother what he loves for himself. Yun ang nais kong iwan sa inyo, mga kapatid. Pahalaga na napakaliit ng sinabi ng Propeta, napakaiksi nito, ngunit napakalalim ng kahulugan. He defined what is the real true meaning, the real believer. The true believer is that he loves for his brother what he loves for himself. Kaya kapag ang kapatid mo graduate ang kanyang anak, natutuwa siya, dapat matutuwa ka rin. Natutuwa ka rin. Kapag ang kapatid natin na api, nalulungkot siya, dapat nalulungkot ka rin. Kapag ang kapatid natin ngayon, may mga kapatid tayo sa Sambuanga nagturusa, hindi nila naintindihan kung anong nangyayari. Dapat nalulungkot din tayo. Hindi natin sila inuusgahan. Base doon sa nakasulat sa dyaryo, base sa nalalaman natin, nakikita natin sa TV at radyo. Sino sila para mahusga sa ating kapatid natin yan? Dapat nalulungkot tayo. Nararamdaman din natin yung gutom nila. Sapagkat yun ang tunay na kahulugan ng mananampalataya, mga kapatid. Otherwise, sayang lang, nag-aral ka, nag-aral ako, pero hindi mo iniintindi ang sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itong hadith nito, itong partikular na hadith nito, ang mangyayari, magpapagalingan lang tayo sa isa't isa. Nagpapayabangan lang tayo sa isa't isa. Kaya hindi tayo tunay na mananampalataya, hindi ka tunay na natuto, mga kapatid. Sapagkat ang tunay na mananampalataya, iniibig mo sa iyong kapatid. Yung kanyang labi nagsasabi ng la ilaha illallah, iniibig mo rin sa iyong kapatid kung ano ang iniibig mo sa iyong sarili. Kaya, kung may makita ka sa kapatid mo na kamalian, punahin mo ng personal, kausapin mo, out of love, hindi destructive. Pinupunan mo yung kapatid dahil sa pag-ibig, parang anak mo. Pinupunan mo yung anak mo sa mga maling nagagawa. Hindi dahil sa gusto mo siyang, dahil galit ka sa kanya. No, mahal mo anak mo eh. Mahal natin. Ganun din sa kapatid. Kapag may tayo sa lamin sa isa, kapag may mali yung kapatid natin, approach them. Kausapin natin, hindi yung ihahayag mo sa Facebook. Ilalagay mo sa Facebook. Sa mga kapatid, alhamdulillah, tayo naway nakinabang tayo sa ating sa araw na pinagdiriwan natin ito. Inshallah, tayo po'y dapat maging masaya, maging maligaya, mga kapatid, na maramdaman po natin yung pagmamahalan natin bilang magkapatid sa ating pamilya, tayo bilang umma, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma inni dalagtu nafsi dulman katira. O Allah, tunay na ako'y nagkasala ng malaking kasalanan laban sa aking sarili. Allahumma inni dalagtu nafsi dulman katira. Wala dunuba illa an faghfir li maghfiratan minnika warhamni inna antal ghafurur rahim. Ngunit walang nagpapatawad ng mga kasalanan kundi ikaw lamang. Kaya't patawarin mo kami ng isang pagpapatawad na mula sa iyo at kahabagan mo kami ng isang habag na mula sa iyo sapagkat ikaw ang Ghafurur Rahim. Ikaw ang nagpapatawad ng mga kasalanan. Ikaw ang pinakamahabagin. ربنا تحمل علينا إسرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Aming Panginoon o Allah, patawarin mo kami kung kami manoy nagkamali o nagkasala. Huwag mo kaming bigyan ng pasanin higit sa aming kayang pasanin. Huwag mo kaming bigyan ng pasanin
katulad ng mga pasaning iyong ibinigay bago pa man sa amin. O Allah, patawarin mo ang aming mga pagkakasala. Ingatan mo kami sa bawat sandali, sa bawat saglit, sa bawat kisap mata. Nagpapakutkot kaming ganap sa iyo laban po sa maaaring masaklap na mangyari sa aming pamilya at ari-arian. Ikaw po ang pinagpili ng aming pamilya at ari-arian. Ingatan mo ang aming mahamahal sa buhay. O Allah, patuloy mo kami buhusan ng mga pagpapala at mga biyaya sapagkat kami po'y umaasa lamang sa iyo. Ya Karim, Ya Ghafur, Ya Wadud, patuloy mo kaming buhusan ng mga biyaya mo sapagkat kami po'y umaasa lamang sa iyo. O Allah, aming kinikilala ang mga pagpapala at mga biyayang ito na walang makapagbibigay nito kundi ikaw lamang. O Allah, palakasin po ninyo ang aming pananampalataya, ang aming pagkakapatiran sa isa. Palakasin mo ang aming pananampalataya, ang aming iman. Tulungan mo kami na lalo ka naming masamba, bagampanan po namin ang kadahilanan ng pagkalikha mo sa amin. O Allah, mamutawi nawa sa aming mga puso ang pagmamahalan naming magkakapatid. Mamutawi nawa sa aming mga puso ang pagmamahalan naming magkakapatid. O Allah, tulungan po ninyo yung mga nagdadawa sa landas mo, Allah. Tanggapin mo ang aming mabuting gawa, ang aming mabuting hangarin, ang aming mga mabuting nagawa sa ikalulugod mo, Ya Allah. O Allah, itinadalangin po namin yung mga kapatid namin na naghihirap po ngayon, nakakaranas ng pagsubok sa kanilang mga sarili. Yung mga kapatid po namin na nangangailangan ng tulong, tulungan mo po sila. Ya Karim, Ya Akram, pagbigyan mo po kami. Ya Allah, tingin mo kami sa aming mga kahilingan. Tingin mo kami sa aming dua. Tugunin mo kami. Ya Rakib, O Allah, tulungan mo kami sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. O Allah, dalangin po namin, huwag mo kaming parusahan ng dahil po sa aming mga kasalanan. Huwag mo kaming parusahan sa mundong ito. Huwag mo kaming ihayag sa kahiyan. Huwag mo kaming parusahan sa kubur. Huwag mo kaming parusahan sa Yawmul Hisab, sa Yawmul Qiyamah. Pagkus palagpasin mo, Ya Abu, ang aming mga kasalanan. Palagpasin mo, Ya Rahim, ang aming mga pagkakasala, ang aming mga pagkakamali. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhabannar. Aming Panginoong Allah, ibigay mo sa amin ano man pong mabuti para sa amin sa mundong ito at ano man pong mabuti para sa amin sa kabilang buhay at iligtas mo kami laban po sa naglalagablag na apoy ng impyerno. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ito Mubarak. Ano rin ang di Allah natin mga mabuting gawa, mga kapatid.